Boom, tiyaya, boom, yeah, yeah. Naka-live. Guys, nawala na, namatay na yung biit ko. Sumuko. Wala. Kanina, ang problema ko, yung garalgal. Ngayon, wala na. Namatay na yung biit ko. I-change mo ano na lang tayo? 2 minutes? bukas, mag-schedule tayo. Okay na. Naano ko na, kailangan pala malayo lang yung isang cellphone para hindi siya nag krok. Ngayon okay na. Wag na kayong humirit. Masaya pag kayong marami tayo sa taas. Pag ako mag-isa lang, para akong nahihiya ako. Nahihiya ako kumanta ba? Wag na. Kailan yan, Manay? Sabado. Di ba mayo kang live Sabado? Sabado or kaya depende kasi kung anong oras ko makaakyat ba. Sabado o Linggo. Mayo kang ay, oo, wala ako live. Hi, Kuya Ted! Mega love shout. Ano daw? Oy, Jessie! Ayan si Kuya Ted, oh. Dikitan mo yan. Ilocano din yan. Ilocano yan si Kuya Ted. Magkakaintindihan kayo. Kuya Ted, pinagtatawanan ako ni Jessie kasi nakanta ba ako ng Bisaya. Tas hindi ko ba nagkanta bulol-bulol ako. Hindi ko siya Pareho lang tayo. Ayan si Kuya Ted, dikitan mo. Ano yan? Ilocano. Ewan bagasos. Pinagpawisan ako, Kuya Ted. Hindi ka na, Kuya Ted, nagla-live? Puro testing na lang, Kuya Ted, ang nangyayari sa akin kasi yung yung biit ko ba nagloko. Parang yung mga prinsip. Uy, magmarites na naman ako. Wag na. Sabi ni Kuya Ted, marites talaga ako. Tatigil na ako ba? Kuya Ted, wala akong marites ngayon. Ang bait ko kaya ngayon. May bagong marites ba, Kuya Ted? Paano ka papaliparan ni Boss GC? Hindi natapos ang kanta. Nalubat yung biit ko ba? Ay, sa ano na lang tayo kakanta? Ay, hal ako. Ang hirap kasi Jessie magkanta ng hindi marunong kumanta. Dating dikit na ako kay Boss Ted. Olbil pa. Ano na tayo, guys? End na tayo, guys. Sa ano na lang tayo, mga Sabado o kaya mag-PM ako sa inyo ni Ann. Wala kang okay na yung biit ko. Nakuha ko na. Nakatatlong testing tuloy ako. Pagka maganda yung yung akyat ko, pag maaga yun. Ni Ann. Jessie, salamat Kuya Ted. Kuya Ted, hinahanap ka ni Sis Mikay kanina. Hindi ka na rin daw nagla-live. Ni Ann, Sis Johnny, si Kywing. Sino pa ba nagpunta? Juliana, sino pa ba? Sis Mikay, sino pa ba? Mimi, salamat sa inyo guys. End na si Ho. Salamat. Yun na. Yun lang. End na si Mikay, yun lang. End na ako. Salamat sa inyo guys. Bye-bye. Mian, salamat.